Kumusta mga lods? So dumating na naman yung order ko sa Shopee na GUB Hubs. Upgraditis na naman mga lods, no? So napagastos na naman uli. At samahan niyo ako magkabit nito ng hubs na to. Tsaka check na lang natin sa bandang huli yung sound check niya. Okay? So unbox muna natin itong GUB Hub na to. Actually galing China pala to, no? Pero based sa mga reviews, maganda naman daw. Tsaka durable din. So ito na siya. GUB. So ayan, no, kitang-kita galing Shenzhen City ng China. So try lang natin. Mukhang maganda naman based sa mga reviews. Tsaka maganda din yung tunog niya. Pinong-pino. Kasi 6 poles na to mga loads. Tsaka cell bearing na rin. Bali 4 na bearing sa rear. At 2 naman sa front. So sulit nito, no? Sa halagang 1,950. So dito sa amin sa Bohol, sa market namin dito is binibenta nila ng 2,500. So buti na lang nandito si Salamat Shopee. Nakatipid tayo ng konti. Kaya ang gaan, no, lods. Grabe. Parang wala kang hubs eh. By the way, 32 holes to ang binili ko. Tsaka true axle na rin siya, convertible. At may mga conversion kit na rin kasama. Pati skewers meron na rin. So gaan talaga. Ito check natin yung rear hub. Medyo may kabigatan. Pero compared sa mga ibang hubs, magaan pa rin talaga eh. Yan, ganda ng tunog. Pinong-pino. Pinong-pino mga lods. Yun. Yan, true axle. So may conversion kit siya para makabit natin yung skewers. Ito may kasama na ring spacer tsaka yung conversion kit niya. Okay, yung skewers. So full aluminum to, no mga lods. Ganda naman ang itsura, maganda yung quality. At yet bumili na rin ako ng yung Sagmit 1142 na cassette type na sprocket. So, upgraditis talaga mga lods, hindi maiwasan. Talagang sakit na talaga to ng mga biker. Alam kong maraming nakaka-relate yan kahit budget bike lang tayo. Konting upgrade lang, matutuwa na tayo eh. Okay, so kompleto naman, chinek ko, walang gas-gas, maayos naman, pati yung mga conversion kit niya, kompleto lahat. Pati skewers, no, mga lods, ang gaan pa rin. At iyan, on the way na tayo mga lods. Ito yung sprocket. Yung dalawang gulong. On the way na tayo sa mekaniko, bike mechanic, para magpa-align na rin. Okay, so ito yung papalit natin cogs. At yung GUB hubs na rin. Tunog na yabag na. Okay. Sana at maganda ang nito. Performance, Sagmit na cogs. At saka yung GUB na hubs. Okay, ito yung threaded type pa yung ko mga lods, no? 8 speed threaded type na cogs. So after a year nag-upgrade tayo ng cassette.
A few moments later. At ayan na nga mga lods. Napalitan na natin yung threaded hubs ko. Okay, so actually seal bearing din to mga lods, no? Sayang din eh. Kapit na lang natin sa ibang bike. Ayan na, si Sagmit 1142 cogs. At syempre, si GUB Hub. Nakabit na rin. Tsaka nagpalit na rin ako ng mga rayos, no? Mga lods, pati yung nipple. Kasi steel pa tong dati ko eh. Ngayon stainless na. Sayang din at para maisa na yung gastusin. So halaga ng ng rayos is 350 additional. Kasama yung mga nipples, so umabot siya ng 400. Okay, so kabit na natin to mga lods. At check na rin natin yung sounds niya. Check mga lods. Moderate. Tapos yung fast test.